System loaded. Pabili nga akong lukban. Miss ko yung lukban nila. Ay, pila pa. Pila na naman yung lukban. Blockbuster. Ay, naubusan ako ng lukban. Ayun, may kapalit. Ay, pabili akong lukban. Wala na oh, basta naman. Simot sarap. 20 pesos! Sarap na rin. Hindi kumpleto ang pansit habang pag walang suka. Miss, dagdagan mo pa daw ng suka ang kanya. Ganyan, ma'am. Relax ka lang ha. Relax. 10 piso. Blockbuster po yan. Next! Yan po ay Moses. See, divided by 2. Ada spa 350. Dalawang 20. Tatlo. 21. Galing ang tapa sa kubina. Machilito na brumas. Yan po. Garlic butter stick. Ang drop niya. Alam ko na lang. Kaya lang po. 40 po. Tapos, apat na balik na po. Bayad ng dalawang 20. Ay, sa kabila po kasi. Ay, di ba makasama ba ng kasi? Gina. Dalawang kasi. Dalawang 20 yun. Ilan pa, ma'am? Isa pa? Okay na ba? Okay na. Dalawang kasi. 20, kayo 20. Ang sarap nito. Tay, parapin. Kulang. Suka ulit! Suka ulit! Ayan, ako bigyan ko siya. Meron po yung ang pasensya na kanino kami. Isa po. 20 daw ito. Dalawang madali naman yun. Isang 10. Ayun! Isang 10. Barya lang po. Barya. Tatlong 10. Ay, ano na? Tatlong 10. Dapat. Hindi para ako suka. Ay, dapat hindi ganito mag-gilid. Dapat din. Wala na po. Salamat po. Yan na lang, ma'am. Ah! Ako na! Bro! Pag pumunta kayo ng Lukban, try nyo, promise. Lang po ng suka. Pansit Tabhab, the best.
yan? Uli, uli. Ayaw kami yung nalo yan.